Amen. Amen. Great music. All right. I hope you, I hope you like it. Amen. Amen. All right. Let us all stand, please. At uh, honestly, ako po ay excited na pag-usapan po ang mga bagay nito sapagat nalalaman ko po na mas mar marami tayong matutulungan kapag ka nauunawaan na bawat isa ang patungkol sa kanilang finances. No? Akin tinalakay ng mga nakaraan ang uh, ilang mga prinsipyo patungkol po sa finances. Subalit so, ngayon, ang atin pong uh, pag-uusapan ay patungkol po dito. Emergency Plan Alright, so that's our topic for tonight an emergency financial plan. Okay? So I hope uh, atin pung mag matutulungan ang ating mga sa bagay nito. Alright? So if you have your Bibles now, you turn your Bibles in the emergency verse Philippians chapter 4, verse number 11, down to verse number 13. At mayroon uh, meron po tayo napakahalagang bagay na pag-uusapan po dyan. All right. Chapter 4, verse number 11, beginning from verse number 11, okay? Now, uh, actually, ito pong, ang context po nito ay patungkol po sa uh, pinapaliwanag ni Apostol Pablo sa mga taga no na, na encourage niya ipagpatuloy yung kanilang uh, support, no? eh, yung kanilang bahagi para sa gawain ng panginoon. Subalit ang sabi ni apostol Pablo sa verse number 11 na sabi niya, not that I speak in respect of one. Sabi niya, para sa sabi niya na hindi to para sa akin lamang at gusto kong kayo ay mag-support sa akin. That's not the purpose, okay? That's not his purpose for encouraging the Philippians to be a, to have a part in the ministry or to give something for the ministry. Not that I speak in respect of want, for I have learned in whatsoever state I am, there will to be content. Well, I like this. You see, bagamat ipinakita ko po sa inyo yung context, but it applies to all angles of our life, mga kapatid pagka ito'y inapply po natin, na tayo'y matuto na maging kontento sa anumang estado ng ating pamumuhay. Napakaganda. Okay? So, yan po ang tatandaan natin. And then verse number 12, I know both how to be abased and I know how to be, uh, how, I know how to abound. Everywhere in all things, I am instructed both to be full and to be hungry. Both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ which strengtheneth me. That's good. Good passage. I like I like what he said. Sabi niya, uh, uh, Both to abound and to suffer need. Napaganda po ng talatang ito. Kaya yan po ang magiging batayan ng ating pag-aaral patungkol sa emergency plan, financial or an emergency financial plan sa gabing ito. Alright? Interesado kayo. Amen. Tayo po yung manalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa mga talata na binasa po namin ngayon. Magpalain niyo po ang minsahing ito na magbigay po ng liwanag sa bawat at makatulong po Panginoon kung paano po namin uh, i-overcome ang pangkasalukuyang nangyayaring shortage ng aming finances sa aming pamilya. Tulungan niyo po ang bawat isa. Thank you, O God, for your people, sa mga tao na hindi po nakakaranas nito. But I'm, my desire is to help those who are in need right now. Please, make me a blessing. In Jesus' name, Amen. Alright, thank you. You may be seated. Kung kayo man po ay hindi pa ho nakakaranas ng ganitong klaseng sitwasyon, mga kapatid, then, uh, nais ko pong dumating man sa punto na kayo nangangailangan po ng ganito, ay kailangan-kailangan po na dumating na, na meron po tayong tinatawag na emergency financial plan. Okay? Next week ay tatalakayin ko po sa inyo yung mga kadahilanan kung bakit nagkakaroon ng shortage. No? Actually, uh, nagsimula po ako sa number 3, pababa ng uno. No? Ngayon, Ipapakita ko po sa inyo ngayong gabi yung uh, uh, kung paano po natin sisimulan yung tinatawag na emergency plan. Kaya po nagkaroon ng emergency plan sapagkat wala po, alam niyo po ba ito mga kapatid, na walang nagbihira yung nagkaroon ng problema sa pera na alam niyang magkakaproblema siya. Ibig sabihin mga kapatid, nagulantang nalaman po tayo, nabigla nalaman tayo, nagulat nalaman tayo, bakit nangyari ito sa akin? May kinakausap po ako, milyon-milyon pa ang naging problema niya. Ano sabi hindi ko inaasahan na magkakaganito. Sabi ko, hindi mo ba nakita na trace kung paano nangyari yan? Hindi niya ko may paliwanan. See that? What I'm saying is, minsan magugulat nalaman tayo, alam niyo, Kahapon, I think, yeah, kahapon, ay naghahanap ako ng mga taong nagkaroon ng problema nito all over the world. Isa sa mga nakita ko po mga kapatid na isang multi-millionaire na, I mean, kilala siya sa buong mundo. Lalo-lalo na sa Amerika. Alam nyo, nagwakas po siya sa Australia na meron lamang po siyang 15 dollars sa kanyang bulsa And, binenta niya lahat ng ari-arian niya sapagkat siya po ay nag-deklara po siya ng bankruptcy. Yan po ang kagandahan sa ibang bansa, kapag deklara Pagka luging-lugi ka na, magdideklara ka ng bankruptcy and then everything is fine. And so, na, na, wala hong nakakapag-explain kung bakit nangyayari po yun. Sapagkat kung nakikita po nila ang problema kung bakit sila bubulusok ng ganoon at magkakaroon ng finance, financial problem, ay kanila po kaagad mabibigyan ng kalutasan, mabibigyan po nila ng remedyo. Pero most of us, mga kapatid, lalong-lalo na yung mga sinasabi natin na wala gaano akong income, walang malaking income, you know, so pag-aaralan ng mabuti. And before you know it, wala na. Talagang bagsak na bagsak na. Ngayon, kaya po, tinawag ko po itong emergency financial plan because this is not a way of life for your lifetime. No? I mean, hindi po ito ang magiging buong buhay mo na. I Step lamang po ito upang makaahon ka sa kalagayan mo. You see? Hindi niyo po ito gagawin ng buong buhay at hindi po ito mangyayari ng buong buhay. I'm here just to help you upang ma-overcome natin yung, yung kahirapan mo ngayon, yung financial shortage po ninyo Yung mga problema, mga budget o ganyan At least, itong mga bagay ni ito ay malaking bagay po para makatulong Sa atin pong pamilya Alright, you ready for this? Number one, okay? Una po sa lahat I, You have to hold a family meeting to present your emergency plan By the way, by the way, now listen now mga lalaki, tayo po ay masanay. Ang mga tatay, wag hoon nating pahintulutan na manatili ang problema sa ating pamilya as far as finances is concerned. Wag hoon nating pahintulutan. Tayong mga tatay, mga leaders ng tahanan, tayo ang unang-unang gumawa ng paraan at mag-isip kung ano ang mabuti sa ating pamilya. Try to sit down. Don't just walk, don't go to the beer house or bar where you can find uh, a, a, a temporary relief for your problem. No, you can't find. There's no such thing as temporary relief. A temporary relief is not a relief, it is not a solution to your problem. Are you with me? See, kaya wag kayo magahanap ng temporary relief. gagawa kayo ng paraan upang ma-overcome ninyo ang inyong problema. Alright? Now, try to sit down. Listen, you are a child of God. Hear the word of the Apostle Paul na ang sabi ni Apostle Pablo, sabi niya, uh, For I have learned in whatsoever state I am, therewith to be content. Whatsoever state. And then he said, I, I have learned how to abound and to suffer need. Boy, I like that. And he concluded, sabi niya, I can do all things through Christ which strengtheneth me. So dapat ilagay po natin sa isipan natin yan, kataga na yan. This is true, brethren. Totoo ito sa buhay ni Apostol Pablo, kaya kinakailangan matunta tayong i-apply natin ang mga bagay na ito. Ito po'y nangyari, proven po ito sa buhay ni Apostol Pablo. And we should also uh, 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 learn how how the apostle Paul learned to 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 be in that to be in that state in that condition, and he overcame it. You see, namatay po siya na meron siyang magandang dangal. Mat namatay po siya na meron siyang integridad sa kanyang sarili. Kaya yun po ang pinakamaganda mga patid. Ano man ang mangyari sa buhay po natin, magkakulang-kulang man po ang pera natin, magkaroon man tayo ng shortage, Anong klaseng poverty nandoon tayo, mga kapatid? Sana magwawakas ang buhay natin na meron tayong integridad para sa pangalan ng Panginoon at sa pangalan ng ating pamilya. Huwag nating kalimutan yan. Na karamihan po nagkakaproblema sa finances, nakakaawa naman. Nakarinig na po ba kayo na iniwanan ng tatay yung kanyang pamilya dahil sa wala ng pera? Hindi niya na mapakain ng kanyang pamilya, iniwanan. Alam ko yung iba po sa inyo ay hindi po ito, uh, hindi po kayo ignorante sa nasabi kong ito. Marami hong ganyan. Bigla na lamang nawala yung tatay. Yung nanay naman ay nagkaloko-loko na ang buhay dahil sa kawalan ng, ka, pa, ng pananalapi. Alright? So, I'm saying, una sa lahat, ang tatay ay gagawa ng paraan. You, you, you plan. You plan. Okay? Kung hindi man kayo marunong magplano, maghanap kayo na mag a sa inyo kung paano gumawa ng emergency plan. Right now, magandang isulat nyo na po ito ngayon. Okay? Na kung hindi man kayo magsusulat sapagat baka maiwanan kayo sa pag-unawa ninyo, baka, hindi nyo, baka mayroon kayo mamimiss, mag review nyo na lamang ito sa pamagitan ng pagkuha po ng record po sa atin pong uh, Okay? Now, So the father, the leader of the home is always responsible for this. Okay? Make an emergency financial plan. All right? Pagkat uupuan mo talaga yan, paplanuhin mo nang mabuti. All right? Pagkatapos mo karon ng plano, all right? You hold a meeting. You call for a meeting, a family meeting to present your emergency plan. Okay? ipipresent mo sa iyong pamilya ang iyong emergency plan. Inuulit ko, it, this is just for emergency. This is not for lifetime. Nakuha niyo po? Hindi po ito for emergency. He, uh, hindi po ito for lifetime. Emergency. Pangsamantala habang nandiyan ka sa estado na ganyan. Okay? Now, alam niyo mga kapatid, habang ako po yung nag-aaral, yung sinusulat ko, yung sinusulat po ito, point by point, so gano'n. Alam nyo, naisip ko, sabi ko, alam niyo, Filipino tayo. Itong emergency plan na ito, kung, ga, kung <laughs> papalagian na natin na ganito ang sistema ng ating buhay, abay, sasabihin ko po sa inyo, isa sa inyo rito, mag abound one day. Alam nyo, ibig sabihin, pananalisa ibang pananalita. So, sobra ang inyong budget. Magkakapera kayo, mga kapatid. Nagkaroon na sila ng interes. Yeah. Mag yeah. Mag magkakapera. So, sobra po ang inyong pera. Yung emergency... Pastor, ang ibig mo sabihin, araw-araw na lang kami emergency. Hindi araw-araw, taon-taon kapatid. Hanggang sa isang araw makita mo meron ka ng limpak ng limpak na pananalapi. <laughs> All right. bago kayo mahimatay, pumunta na po tayo sa unang puntos. All right. Leaders, call a meeting. A family meeting to present your financial emergency plan. Amen? All right? When you call a meeting, saan kayo magsisimula? All right. Follow me carefully. Saan magsisimula? Napakahalaga ito. All right. Review on the basic needs of man. Review. Muli niyong ipakita, muling usisain kung ano ho talaga yung basic needs of men. You're familiar with that, amen? Number one is what? Food. Number two, clothing. Number three, shelter. These are the basic needs of men. You see, ibig sabihin, sa puntong ito, kaya sabi ni, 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 uh, ni Paul, may pagkain ka, may tiraan ka, may pananamit ka, there will be content. Okay? Ngayon, sa puntong ito, malalaman mo kung merong kang ganitong klaseng pamumuhay, everybody heads up, kung meron kang ganitong klasing basic needs, ay pwede kang mamuhay ng disenteng pamumuhay. Hindi ang ibig sabihin ng disenteng pamumuhay ay meron kang kotse at meron kang malaking bahay, kapatid. No. Amen. Just these three basic needs of men, you can live a decent life. Amen. Not only that, you can live a godly life. Amen. You can live a holy life. You can live a serving life. You can praise the Lord. You can glorify God. Just the three basic needs of man. Tandaan niyo po yan. Kapag ka na-review niyo po yan, anong meron na tayo sa bahay? Alright, nakaupo si asawa, ang mga anak, alright. Mga anak, eto may, sa, may pangkasulukuyang nangyayari sa ating pag-shortage uh, ng, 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 pera. Na wala ng uh, uh ang, ang, sweldo ko ay ganito lamang at uh, ganito ang nangyayari. You know, may mga pangyayari hindi inasahan. All alright? So kinakailangan gumawa tayo ng step upang malampasan natin ang pagsubok na ito. Okay? Mga anak, mananatili tayong mamumuhay na nakakatuwa tayo sa Diyos. Sabihin niyo sa inyong mga anak. Mga anak, bagamat kulang ang aking sinasahod ngayon, pero may paraan na Diyos. At mananatili tayong namumuhay na nagsisimba, Nagtitiwala sa Diyos, nagsisimba, nagbabasa ng Biblia, nakikinig ng preaching, at namumuhay sa sa, sa, para matuwa ang Diyos. Hin hindi tayo naniniwala doon sa pagkagipitan kahit sa patalim ay kumakapit. Pag ang tao ay nagigipit. That is foolishness. Yan yung mga taong ang kanyang pag-iisip ay makitid, mga kapatid. Alright? I-present natin sa ating pamilya. eto ang gagawin natin. Praise the Lord for giving me this wisdom. All right. So ano gagawin? All right. Review natin, mga anak. Balik tayo sa number one. Ano talaga ang kailangan ng tao para siya mabuhay? Hindi ba pagkain? Pangalawa, hindi ba pananamit? Pangatlo, hindi ba tirahan? Mga anak, meron ba tayo ng tatlong ito? Sagot si Mrs. Meron. Huwag niyong kukontrahin. Huwag kayong, huwag kayong magsasalita na parang kayo ay nag nag insight ng rebellion sa loob ng pamamahay. You know? Kundi sasabihin mo, yan na nga sinasabi ko. Amen. Purihin ang Panginoon. Meron tayo pa rin ganito. Ibig sabihin, anak, meron tayong food, clothing, and shelter. We can still live a holy life. We're still blessed. Back to square one. That's all we need. Amen. And if you have an extra, ladies and gentlemen, you're blessed. Hindi puba? You're blessed. May extra na Because this is all we need. I can serve God with food, clothing, and shelter. I can win souls. I can read my Bible. I can come to church with food, clothing, and shelter. That's all I need, and I can live a decent life. I hope you're following me. Number two, remember the two types of financial management. The two types of financial management. What's that? Okay? Pagkatapos mong maipresent sa kanya, all right, this is the basic needs, okay? Ngayon, malakas ang loob nila. Oo nga pala eh. Yun lang naman ang kailangan natin eh. Pag merong pagkain, merong damit, merong tirahan, tapos na. Diba? Amin, wala ka nang hanap. Ito na yun eh. Pero, pangalawa, remember the two types of financial management. What are those? One is income. The other one is expenses. Alright? Bakit mahalaga po na dapat isipin po natin ito mga patid? Sapagkat hindi ka pwedeng mamuhay na walang income. Hindi ka rin pwedeng mabuhay na walang expenses. Are you with me? so these are the two types of financial management to yung ima-manage mo Ima-manage natin ang income Ima-manage natin ang expenses hey don't just manage your income you manage your expenses most people they they know how to they they know how to manage the uh, the, the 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 income but they are they don't know how to manage expenses you see two types of financial management income and expenses all right kinakailangan ang income ay usisain mo mabuti alamin mo ng mabuti at ang expenses ay dapat alamin mo rin nang mabuti how much is your income and how much is your expenses put it in your mind okay are you with me mga kapatid i'm trying to help you tonight and i'm trying to lay down god's truth tonight na, na madali nyo pong maunawaan. Okay? Now, <laughs> maraming, maraming mga nagagaling-galingan, pero grabe ang tinitiis nila ngayon. Now listen now, so we have this income, all right? How much is your income? Now if you know how to ask that question, how much is my income, you should also learn to ask that question, how much is your expenses? Minsan, ang inaalam lang natin kung magkano kinikita, minsan hindi na natin inaalam kung magkano ang ginagastos. Alam niyo, marami yung mga bata na gano'n. Marami yung mga asawa rin gano'n. Ang inaalam lamang nila, ang tinitignan lamang nila ay yung income. Pero hindi na nila tinitignan yung expenses. Alright? Now, so, an operating, if this is the case, brethren, kung merong income, at merong expenses, then an operating budget. I said budget. Pag sinabi pong budget, mga nakalaang pananalapi sa bawat kailangan po natin. Okay? Mga nakalaang pananalapi sa mga kailangan at hindi sa gusto lamang natin. Ibig sabihin, papupuntahin natin yung pera sa tamang kalalagyan. Tandaan niyo po yan. Pagka ang pera po ninyo, hindi niyo alam kung saan pupunta, asahan niyo na isang buwan lamang bauna kayo sa utang. Alright? So therefore, we need an operating budget. Pag sinabi pong operating budget, ito ang mag-ooperate ng ating expenses. Where did you get that operating budget? From the income. Kaya sabi ko sa inyo, dapat malaman nyo kung magkano talaga yung income. And here is the operating budget. Okay? Now listen, dito po sa church natin, inaalam ko kung magkano ang mga bills natin. At pagkaalam ko kung magkano ang mga bayarin natin, sa, buwan binibi ko po yan sa linggo. At tinitignan ko kung magkakasya ang income natin sa linggo, bawat linggo, para sa isang buwan. Kala nyo, pagpapastor, puro lamang ngaw-ngaw. Hindi po. Dapat marunong po tayo sa mathematics. Yan po ang inaayawan ng maraming Bible students ngayon. Parang mga PMA year. Laging binabagsakan math. Yeah. Lama, laging na-turn back sa math. Ilang beses, ilang beses ka na turn back willie, sa math? Oh, ay yeah, ay okay. All right. Sabi, wag lang, wag na kasi mga figure figure. Dalhin niyo ako sa pera kaya kong bilangin lahat 'yan. But uh, anyway, So an operating budget must be a realistic budget. Okay? Now, ano yung uh, the average people ngayon sa atin sa Pilipinas ay halos araw-araw namamalengke. Araw-araw bumibili. You see, uh, uh, 50 or pisong asin. Nakabili pa ba ngayon ng pisong asin? 5 pesos. Anong klaseng asin yon? Rock salt or rock salt. Okay. See that? So, yung mga bagay na yan, mga kapatid, eh, uh, tinitignan po natin yan. See? Bagamat kayo po ay nag, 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 nag bumibili ng ganyang klase, limang piso, huwag niyong sasabihin, basta na lamang kayo bubunot. Yan ho ang problema po natin. Pagka maliit yung bibilhin natin, pospro, bunot. Mga kapatid, titignan po natin ng mabuti kung ano talaga yung dapat po natin bilhin. Alright? Now, <laughs> hindi naman ho masama na pumunta ka ng one-stop shop para lamang sa basic needs, yung palagi nang ginagamit. Alright? Now, what I'm saying is, an operating budget must be a realistic budget. Magkano, ano ang kailangan natin sa isang linggo at magkano ang kailangan, ang pera para dyan sa pangangailangan na yan. Inuulit ko po, budget. Unintended money for a specific needs. Alright? So, para maiwasan po natin yung dukot-dukot, doon po tayo nagagrabe. Alright? Number three. So number two, remember the two types of financial management. Income and expenses. How much is your expense or your income and how much is your expenses? Number three, remember God's formula of finances. God's formula of finances. What are the three form God's formula of finances? One is work. Number two, earn. Number three, spend. All right? Magka kasama po yan at wag niyong pilitin na magkahiwa-hiwala yan. Okay? Wag niyong hatiin yan sa tatlong tao. Ikaw ang work, ako yung earn, ikaw yung expenses or spend. Okay? <clears throat> yung tata yung work, siya pa rin yung earn, yung asawa ang spend. Hindi po. That is, mga kapatid, a formula. Okay? Ang ibig sabihin, bago ka magkaroon ng gastos, kinakailangan mong kumita. At para kumita, kinakailangan magtrabaho. Alright. Ha? Hindi po pwede yan. Yan po'y biblical God's formula. A biblical formula on finances. Uh -huh. Wag kayong maniwala sa ma at aasa sa pagtataya, sa huweting, at sa loto, at ano pa mang sugal. Sapagkat naniniwala tayo sa trabaho. Naniniwala po tayo sa trabaho. Tatrabahuhin natin ang ating kinikita at ang ating gagastusin. Dapat trabahuhin natin. Amen. Now, so, sa pagkakataon na katulad po nito, mga kapatid, kinakailangan po ito. Alright? Kasi, tinan nyo ha, huh? hindi may iwasan na meron kang, na, na meron kang expenses. At kung hindi may iwasan na magkaroon kang expenses, kinakailangan may income ka. At para magkaroon ka ng income, kinakailangan mo yung finances, the God's formula of finances. Ano yun? Hasabi mo sa Panginoon, Panginoon, kinakailangan ko to, bibili ako ng ganito, bibili, oo, oh, oh, anak, kailangan mo ng pera. Oo, oh, tama, Panginoon, kailangan ko ng pera. Ah, di anak, ni magtrabaho ka, yun lang. <laughs> Bakit? Pag nagtrabaho ka, kikita ka. At kung may kikitain ka, mga bata, kinakailangan, may, gaga, may, may meron kang gagastusin. Kung may kinikita ka. Alright, number four. Kapag meron na po kayo ng ganito, alam nyo na po, di ba? Nereview nyo na. Alright? Alam nyo na yung basic need, kung paano mamumuhay ng buhay, meron kalamang pagkain, meron ka clothing, meron ka lamang, uh, shelter, and then, alam mo na yung uh, two types of financial management, income and what? And income and what? Louder, louder expenses, okay? Now, so kinakailangan may budget ka at para magkaroon ng budget, pupunta ka na naman sa God's formula on finances. What are those? Word, Louder, louder. That's it, okay? Now, number four, pag lahat na po meron ganito, and yet, hindi pa ho talaga nagkakasya. right. Remember the, the point number one. right. Then let's go to number four. Is start cutting the unnecessary expenses that are not a part of the basic needs start cutting the unnecessary expenses that are not a part of the basic needs okay hindi naman 'yan ibig sabihin mga kapatid meron akong meron akong uh, Uh, food, clothing, and, expend, uh, and, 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 shelter, thereby, be uh, there will be content, sabi ni Paul. Mabubuhay na ako dyan, indisente. All Alright? Now, para ma-avoid ko yung sobra ng, ng expenses, kinakailangang ikat ko, tanggalin ko yung hindi naman bahagi ng basic needs of men. For example, alright? Alam ko marami pa kayong pwedeng idagdag dito, pero bibigyan ko lamang ko ng mga ilang halimbawa. Number one, telephone. On. Telephone. Alright? Alam nyo, karamihan po dyan, minsan, mas magastos pa ang telepono kaysa kinakain ninyo. Ang nakakalungkot po nito, titipirin mo yung pagkain ninyo, pero yung telepono hindi nyo titipirin. Nakakita na po ba kayo ng mga kababaihan, nanay, na halos hindi makatulog pag hindi nagtitek sa, sa kanilang higaan? I don't know why some of you husbands are allowing it. Minsan, al alam niyo mga kapatid, ang ayaw na ayaw ko yung kumakain, nagtitext, at tumatawag. Matutulog na lamang, kuma ah, nagtitext, tumatawag. Gaano ba talaga kahalaga yan, mga kapatid? And yet, nag nagtataka po tayo, bakit grabe? Kung magtrabaho tayo, trabahong kalabaw. Trabahong kalabaw. See that? Kapatid, ang pinakamaganda na lamang, may arrangement kayo sa pamilya. Alright? Pag tinanggal niyo yung phone, gumawa kayo ng arrangement. Sasabihin niyo sa pamilya, or aalis ako, dito kayo. Dito kayo. Alright? Pag hindi at wala akong alam, sa sinong pupunta sa bahay, wala kang papapasukin sa bahay. Lalong-lalo na si kumpare. At wala rin pupuntahan ang mga anak natin. Trabawuhin ninyo ang loob ng bahay. Leave an instruction, mga kapatid. Pag may mga emergency, all right, pag-point kayo ng pinakamalapit na pwede nilang puntahan. Kapatid, it's just a matter of management. Pag mag-iiwan tayo ng instructions, kapatid, sa ating pamilya, kapatid, alam nila ang gagawin. Pag nagkaroon ng sunog, alright, ito ang gagawin niyo See? So, yung, yung, mga bagay na yun, mga kapatid, napakahalaga na malaman ng ating pong pamilya. Alright? But, hindi nyo na kinakailangan ng telepono na, kina, na magbabayad kayo buwan-buwan at magbabayad kayo ng, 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 ng uh, uh, gagasos kayo ng 10 piso araw-araw. Na samantala yung 10 piso, may asin na kayo doon at may ilang pirasong daing. Hindi ko alam po ngayon daing. Ngipin ng daing ang ibig ko sabihin. But, mapapakinabangan nyo na po yun. Limang piso, sobra araw-araw. Kapatid, imagine ninyo, for five days, how much? Twenty-five. Minsan hindi po natin pinapahalagan ang limang piso kasi limang piso lang. Pero pag naipon po yan sa loob ng limang araw, 25 na po yan. At yung 25, maipon mo yan mga kapatid, sa apat na linggo, 100 din yan. At yung 100, maipon mo po yan ng sampung beses, abay 1,000 na rin yan. Naunawaan niyo po. Marami na hong magpapakamatay sa 1,000 pesos. I hope you understand that. Okay? So cut the telephone. Cut the internet. Cut the internet. Kung wala na kayong telephone, you have no problem with the internet. Second, cut the cable TV. Come on. Come on. Ay, mawawala na ang probinsyano. Kapatid, this is just for emergency plan. All right? Ngayon mga kapatid, habang nagsasalita ako, kung meron kayong cellphone dyan, pumunta kayo sa calculator. Magkano ang gastos nyo araw-araw sa, sa phone? Alright? Lagay nyo. Magkano ang gastos nyo sa internet? Ilagay nyo. Magkano ang gastos nyo sa, table, uh, sa cable TV? Alright? Mamaya susuma so, so totalin po natin yan. At makikita nyo kung magkano ang may iipon nyo sa isang buwan. I'm telling you, few months from now, limpak na limpak ang salapi. Meron kayo. Amen. Some of you, maaaring bumibili pa kayo ng mga dyaryo. Abante. Tik-tik. Ano pa yung Ano pa yung iba? Bulgar. Bulgar. Ano pa? Tulungan niyo ako. Bandela. Bande ah? Bandera? Yeah. See that? All right. Kalimutan niyo po muna yung newspaper na yan. Hindi lamang po yan. Yung pumupunta pa kayo at inaalaw ninyo, binibigyan ninyo ng pera ang anak ninyo para pumunta doon sa uh, uh, internet cafe para maglaro. Kalimutan niyo muna ang amusements. So you cut the telephone, cut the internet, cut the cable TV, cut the newspaper, cut the amusements, and above all, cut the credit cards. Yan ang nagpapalakas sa inyo na ibaon kayo sa utang. Na kahit wala kayong budget, sige lang because you know, the BDOs knows how to get your money and how to put you in jail one day. Amen! Pag meron tayong BDO, pag meron tayong credit card, malakas ang loob natin. Alright? So start cutting the unnecessary expenses that are not a part of the basic needs. Okay? All right. Yung iba sa inyo mga tatay diyan, kumukontra na kayo kasi tinatamaan na kayo. Hindi kayo marunong mag ng inyong pamilya. Sad to say. I'm telling you. All right? Number five. Fit in to your budget based on your income. Pag nag-cut na kayo sa mga bagay ni ito, alright, if fit in nyo na yung lifestyle ninyo sa pamagitan ng pag-fit in ng budget ninyo ayon sa inyong income. Mapapansin nyo mga kapatid, parang wala ng worries. Bakit? Nawala yung load. Nawala yung internet. Nawala yung monthly para sa para sa Uh, cable TV, you know, na wala na yung, wala na everybody, sasabihin mo sa pamilya, alright, right, wala muna tayong libang-libang, wala muna internet kape, wala muna, yeah, wala muna probinsyano, and uh, lahat ng yan, okay? Now, sa madaling sabi, if you fit mo yung sarili mo, ayon lamang doon sa budget. Alam niyo mga patid, luluag kayo sa budget nyo. Sa operating expenses po ninyo, sa operating budget nyo, na kinakailang maging realistic, magiging maaluan. Bakit? Marami hong nawala eh. Bakit? Ngayon, ang concern na lamang ng budget ninyo, ang, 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 ang pupuntahan na lamang ng budget po ninyo ay yung basic needs. Now, pagdating sa basic needs, alin doon ang araw-araw na kinakailangan yung pagtuunan ng budget? Of course, yung Food. Food. Okay? Ngayon, kasi ang damit hindi nyo naman araw-araw binibili. Araw-araw nyo gustong bilhin, pero hindi nyo naman binibili. Amen. Alright? Now, so, may kita nyo po na kinakailangan na uh, nyo na ang inyong budget based on your income. And then, the second thing is this. Because food is the primary uh, uh, target concern of your budget, then keep your meals simple and inexpensive. This is an emergency plan. Hindi po ito mga kapatid, ah, palaging gagawin nyo o buong buhay po ninyo ay ganun na po. Hindi po. Kaya ito lamang po ay pang-emergency. Nakalawa niyo po. Diyan lamang po yan. Pang-emergency. Alright? Ngayon, kinakailangan gagawin niyo ang inyong pagkain ng simple. At hindi mamahalin. This time, mga anak, wala muna tayong lechon, wala muna tayong wala muna tayong ribs, wala muna tayong adobo. Lahat muna tayo ay yung mga murang mabibili natin sa palengke. Alright? Now, prepare no more than two foods at any one meal. Sanayin niyo po yung mga anak. Anak, ito yung kanin, ito ang ulam, ito ang tubig. Oh yeah. Yung mga anak na hindi kumakain ng gulay, anak, mag-suicide ka muna. That is a simple way of cutting our, our expenses. <laughs> It's time to get up and eat vegetables and eat some fish. Lahat na mga murang bili, murang pagkain dito. Alam niyo mga kapatid, No ako'y nagsisimula po ng gawain, danas ko po yan. Danas ko po yan. At hindi, lamang, hindi man lamang po ako nakaisip na, na, na ako'y naghihirap. Yung ulo ng bangus noong araw, napakamura po niyan. Tapos meron pang nabibili noong araw sa palengke na tinanggalan ng laman. Yung isda, ang natitira lamang yung tinik pero makapal pa yung laman na pagka, pagka po ay sinabawan mo at lalagyan mo ng gulay, I'm telling you, I promise you, makakalimutan yung binayanan nyo. I mean, makakalimutan yung binayanan nyo. Yeah, depende ho yan sa pagkaluto nyo. Tapos yung kamote, mga kapatid, yung kamote, eh sila po'y kusang nagsusuko ng buhay sa, sa aming kapitbahay, sa paligid po namin. Kasi yung gapang ng, ng kamote, papunta ho ng bahay namin. Sabi ko, is there anybody else? Come and surrender your life. Minsan may lumalapit na manok pero nagbabago po ang isip. Bumabalik siya sa kanilang tirahan. Marami mga self-supporting na aso pero ayokong pumatol. But anyways, mga kapatid, eto ako ngayon. Yung taong kumakain ng tine, kumihigop ng sa kumakain ng kamote, tops and everything, guwapo pa rin, di ba? Thank you, girls. Thank you. You wouldn't believe it. <laughs> Sino magsasabing may kinakain tayong gano'n, brother Nards? Yeah? Yung ganda ng lalaki mo ngayon, ang patingin sa iyo, parang lagi kang kumakain ng litson. In fact, yun ang gusto ni Sister Cora, pakainin ka ng pakainin ng litson para magwakas na ang lahat. But anyways. <laughs> ah, Oh yeah, magaling ang pagkaalaga sa iyo o oh, ikaw nag-alaga kay Sister Cora. Vice versa. Vice versa. Amen. Oh yeah, kapatid. So, I mean, mag-prepare lamang po tayo ng tama, lalong-lalo na po sa gabi. Ganito po ang gagawin nyo. Mag-prepare po kayo ng heavy breakfast at heavy lunch. Alam nyo kung bakit? Yung anak nyo papasok sa si school, pakainin niyo lamang po ng napakarami. Anak, kumain ka. Pag dito na, dagdagan nyo na lamang po ng tubig tapos lagi nakatingala. Bakit? Pagka gumanon, aapaw na ho eh. Now, I'm saying, alam niyo kung anong purpose niyan mga patid. Pag alam niyo ang anak niyo ay maganda at maayos ang kinain, hindi niyo na kinakailangang pabaunan na pambili ng snacks. What are you doing? You're saving snacks. Kahit na po tayo mga kapatid, ewang ko ba, na, na, na nakuha lang ho natin yan sa mga uh, banyagang dayuhan eh. Yung mga dayuhan, may mga snacks, ginagaya na rin po natin. Mabubuhay ka ba kung walang snacks? Yeah! In fact, gaganahan ka pang kumain ng tanghalian kung hindi ka nag-snacks. Sabi niya, alam mo kasi, Pastor, nagmi-maintain ako. You see, karamihan nag snacks mga kapatid. Ang laki ng mini So you see, imagine, brethren, how much you're saving for snacks. Yung mga anak ninyo na, <laughs> ang laki-laki na niyan, <laughs> baon ka pa. Alam niyo mga anak natin, pagka humihingi ng baon, nagiging parang baby. <laughs> Pahingi baon. Oh yeah. 22 anyos na pag humingi ng baon, parang humihinging 5 years old. At baon. But listen, pag alam niyo kung anong pinapakain niyo sa mga anak ninyo, minsan mga kapatid, you listen, learn from this, okay? Kayo may mga anak na pupunta rito sa church, maya-maya hingi sa inyo, tubig, candy, kain, utom ako, utom ako. Alam niyo mga kapatid, arti lamang yan. Kung alam ninyo na pinakain niyo na maayos sa bahay, sasabihin mo sa kanya, tigil! Kakain ka? Kaya mo kainin to? Abay, alam niyo kasi minsan kapatid, hindi natin pinapakain ng maayos at ang ipag hindi niyo pagpapakain ng maayos sa inyong mga anak, it will cost you more money. I hope I'm clear. Amen. Amen. All right. So, sa pamagitan yan, ano yung kinakat ninyo yung mga snacks, merienda? Alam niyo yung iba sa inyo, nagpapabaon kayo, nagbibigay kayo ng mga pamasahe sa inyong mga anak, at saka pang snacks. Yan ang problema. Another one, pagdating po dito, kung paano nyo fit in yung budget ninyo based on your income, all right, you get up early, and prepare early for work to take a jeepney instead of taxi. Pag nagmamadali ka na, lahat na ng pamamaraan para makarating ka sa opisina mo, gagawin mo kahit mahal. Pero kung po aalis ka ng maaga na pwede mo pang bisiklitahin, pwede mo pang lakarin, kung, ka, kung, kung, kaya kayang lakarin, just go ahead. By the way, kung, kung kayo may gumagamit ng kotse, wag kayo laging gagamit ng kotse kung kaya nyo namang lakarin. do not maintain a status symbol. All right? Okay. So, wag kayong gagamit ng anumang sasakyan kahit nasabihin mong motor yan kung kaya mong lakarin. That's a part of your exercise and that will help you lengthen your days. Tingnan nyo nung araw mga kapatid kung sino ang mahahaba ang buhay. Yung mga naglalakad sa probinsya. Bakit mala, bakit mahaba ang buhay ng mga ng mga tao sa probinsya? Kasi lakad sila ng lakad. Lakad sila ng lakad. Yan ho ang totoo mga kapatid. Okay? Another one, pagdating sa bahay mga kapatid, examine niyo ang bahay. Alin sa bahay ang palaging kumakain ng matindi ng kuryente para makapagkat kayo ng bills? magpapailaw lamang kayo sa kwarto na mayroong tao. Sabi niya, ay ang dilim kasi doon sa kwarto na yon. Sino nakakakita? Ay wala ka naman doon. Sinong pinaiilawan mo doon? Yung multo? Eh, pag hindi yung kailangan ng ilaw, paglabas mo ng kwarto, patay. Ugaliin niyo po yan. Ang paiilawan, paiilawan nyo lamang po yung meron pong tao. Kaya yun ang paraan ng pagtitipid. Alam nyo, ugaliin nyo yan. Kaya minsan, ako po, minsan, ang ugali ko po sa bahay, patay, tapos lock. Ugali ko po. Kaya minsan, pagka pumasok ko ng kwarto, si Maki sa labas pa, nailala ko po yun. Sabi niya sa akin, tay, nilak mo na naman. Ah, sabi ko, okay. Andiyan ka pa nga pala. You see? Pagka, yan yung mga, yan yung mga routine na, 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 nakasanayan ko. Pagka, pag gumamit ako ng bawal, alam ko akong gumamit. Bakit? Tinatakip ko, kuberon takip. You see? Minsan, hindi ko alam, may, hindi ko maintindihan sa inyo mga kapatid. Yung iba sa inyo, may takip. Kaya nga may takip, para itakip. Pero hindi nyo itinatakip pagkatapos yung gamitin. Amen. Ebidensya sa mga CR po natin dito. By the way, yung biday, ginagamit po yan dito, hindi dito. Ah. <laughs> Akalain mo sabi ng iba. <laughs> ah. ah. <laughs> Tapos yung iba naman, katatapos galing dito. <laughs> At mga kapatid, mga kapatid, yung bowl, yung, yung, ano tawag nito? Yung, hindi, yung ba, yung, yung hinugasan ng kamay. Para sa mukha, para sa kamay, hindi po para sa puwet. Huwag kayong magdadala ng bata diyan. May nasira na po tayong isa. Dahilan sa doon niya ginamit niyang inodoro yung baon. Tapos yung kasunod, Imagine mo, kapatid respetuhin po natin ang kasunod natin. Ako, I'll situate na pagka-umalis ako ng CR, malinis. Kasi baka ako mapagbintangan kung meron dumi. Kung meron mang hindi ho at napakahirap talagang lumubog, dinudurog ko po yan mga kapatid. Alright, number five. Number five. Kasi baka ako mapagbintangan. Alam niyo ba meron ganon na sobrang laki? Sa, sa, sobrang tigas, maghihintay ka ng five days bago matunaw. My goodness. Alam niyo po ba mga kapatid? All right, let's learn something from here. All right, this is a health lesson mga kapatid. Pagka kayo'y kayo hindi dumudumi sa isang araw, mabahala na po kayo. Kapag ang tao po hindi dumudumi sa tatlong araw, delikado na po 'yan. Hindi lamang po ang mabaho dito, pati dito. To be honest, sumisingaw po yan. Sumisingaw yan. Kaya huwag kayong kakain ng dumi. Kung sakali man, kumain kayo ng dumi, mag-toothbrush po kayo, okay? All right. number five. Number six now, number six. Don't take a day off for a vacation. We're saving money, amen? Do not take a day off in your work for a vacation. Kapatid, this is an emergency plan. Huwag kayong magdi-day off. Huwag kayong magti-take ng day off para kayo po ay magbakasyon at magsabihin nyo, ay, mag-relax naman. No, wala munang relax ngayon. Kailangan natin ang ating pananalapi. Kailangan natin ng budget. Kinakailangan natin ng income sapagkat meron tayong expenses. Kinakailangan natin mag-work at mag-earn to spend. Amen. Don't take a day off for a vacation. Number seven, I hope you will like this. Have a yard sale for your unused things in the house. Pumunta po kayo i-check yung mabuti yung mga yung mga yung mga ba, yung bahay ninyo yung mga gamit ninyo sa bahay ninyo na hindi niyo naman po kailangan. You, minsan yung iba sa inyo marami kayong mga bagay sa bahay ninyo na pan-display lamang. Hindi niyo naman talagang kailangan. Mga gamit, damit, sapatos, lahat. <coughs> All right? Dali niyo po rito minsan magbenta po kayo. Huwag niyo nang asahan, kapatid, na malaki ang kikitain niyo at mahal ang bibili sa inyo. Kahit na humagkano. Para sa kasiyahan ng Panginoon, kasiyahan ng kapatiran, at pangangailangan mo. Alright? Halimbawa yung sapatos, matagal na nakagarahig diyan. Eh, binili mo yan nung medyo nag ka pa nung medyo nasa kasagsagan ka pa, nasa kasaganaan ka pa, marami kang nabili na hindi mo naman kailangan. Sapat sabi mo, naku, may sale ngayon sa ORA. Naku, may sale sa market market. Naku, may sale. Na, alam mo ba na maraming nalilito? Kasi may sale doon, may sale dito, may sale. Akala mo ba, ngayon lang nangyayari yung sale. So binili mo ng binili ngayon naipon mo. Alright. Hindi mo pa nagamit yung iba, at yung iba naman nagamit mo, konting panahon lamang, dalhin mo rito, and then ibenta mo sa mga tao. May kita ka. Wala ka pang basura sa bahay mo. Huwag kayong manginayang. Huwag mong panginayangan yung binili mo na 100 pesos, maibibenta mo lamang ng 25 pesos. Huwag kang manginayang. Huwag mong asahan na may bibili nun ng 125, na nabili mo lamang ng 100. Para kang mga tindera sa palengke, tinawaran mo, pwede po ba isandaan na lang? Naku, wala pa po sa puhunan. Sinungaling. See that? So mag magkaroon mag, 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 mag ka ng yard sale, no? I mean, uh, uh tawag nun sa atin, garage sale. Yeah, garage sale and uh, ano pa yon? Ukay-ukay. Ukay-ukay sale. Yeah. So ganun ang gawin natin. I, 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 hugasan mo ng mabuti, gawin mong disente, balutin mo para magmukhang mamahalin. At madali ka makapagsinungaling sa presyo. Amen. Number seven or number eight. Stop buying in the mall. Go to surplus. Okay? Natapos mo yung food. Kailangan mo ng clothing. Huwag kang pupunta muna sa mall. Pumunta ka muna sa mga surplus. Ukay-ukay. You see? Pastor, alam mo, pagka service natin. Grabe ang aircon, ang lakas. Kaya, ang, ang ulo ko sumasakit na kasi wala pa naman akong buhok. So, you know. So, sa pamagitan po niyan, pwede na po kayong humingi ng advice kay Riz. And, uh, be a Christian Muslim. Alright? Pastor, kailangan ko ng yung bang katulad nun sa iyo? Yung Amerikano? Amerikano daw eh. Eh, kailangan mo siguro yung pang pandi Amerikana. <laughs> yung tinapay. But anyways, look. Pwede kayo makakuha ng ganito sa halagang magkano, Jude? 10 pesos. 10 pesos. Pero mag-ingat po kayo kasi may alupihan sa loob. At pagka nabili po ninyo mga kapatid, pakiusap ko po sa inyo, wag nyo munang isuot. Labhan nyo muna kasi amoy formalin pa po. Yeah. And then, idugtong nyo po uli yung biak sa likod. Idugtong niyo po uli. <laughs> Amen. I mean, I'm telling you, brethren, huwag kayong pupunta sa mall. Meron kayong mapupuntahan. Kasi alam niyo, alam niyo, yung iba marunong lang ho magdala. Alam niyo, isang, may, may quote ako na bilis sa States. Then pumunta ako ng California, meron po, meron po doon bilihan na talagang uh, may mga, mga Chinese po ang mga may-ari. And then nakita ko maganda. Ah, uh, siguro na isuot ko po yan dito mga three Sundays ago. Last Sunday. Last week. Yeah. So nasuot ko po yan dito. And then maganda. Alam niyo kung magkano ang presyo? 120, $120. Sabi ko doon sa Chinese, 100. Sabi niya, "No, no, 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 110." Sabi niya. No, 100. Let me pay this fit it first. So, finit ko po, ang ganda ng pin. Sabi ko, boy, I like this. I like the color and everything, you know. Tapos sabi ko sa kanya, all right, 100. No, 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 no. 110. Okay, bumunot ako, binigay ko ng 100. Sabi ko, this is 100. That's all I have for that jacket. No, no, no. You, sabi niya dun kay, kay Maki, tsaka sa kasama namin, sabi niya, all right, you give me five, you give me five, so that's 10, okay? Sabi ko, no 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 no, I'm buying, they're not buying. Okay? Take it or leave it. Sabi ko, you are beautiful. Sabi niya sa akin, I'm 75 years old. <laughs> Akala niya binubola ko siya, you know. But, uh, that's another way. But uh sabi ko sa kanya, all right. You are so kind. You are uh, generous and that is for 100. Okay, okay, okay. I will make you happy. You see? Ang ibig ko sabihin, bago ako nagkaroon ng ganung klaseng quote, mga kapatid, katakot-takot na tawaran. Now, do you understand that? Sa mall, alam nyo ba kung magkano yon? $300. Naalala ko, mga kapatid, yung binibigay sa aking coat ng mga nanay, ng mga mothers. Nagpatahi po ako doon sa Kingsman. 18,000 pesos. 18,000. Terno po. Pero nakuha ko lamang huyo ng less than 5,000. Imagine that. Parehas din lang naman quote. Now, ang ibig ko sabihin, huwag mong ipilit na bibili ka sapagkat wala ka pong budget, mag gusto mong magkaroon, Wag ka muna sa mall. Pumunta ka muna sa mga surplus. Surplus. Ang kailangan lamang dyan mga kapatid, sa pagdadala. Yeah. Maraming mga, marami dito, Mga lalaki, magagaling magdala. I mean, magbitbit. Ah, uh, I mean, ma ma magaling sila magdala. No, hindi mo halata. Eh, sino magahalata? Sino sa mga kalata na na ang ng quote na sinusuot ko is less than 5,000? Imagine that. So, kapatid, pumunta muna tayo sa kailangan natin. Huwag po doon sa gusto po natin sapagkat this is an emergency financial plan. Okay? So start buying, stop buying in the mall and go to surplus. Number nine. Pagdating ho sa atin pong mga relatives, kasi minsan nangangailangan yung ating mga relatives, ang pagdalaw natin, let them come to your place and do not visit them. Okay, we're saving budget here. Lahat ipaliwanag muna sa kanila na maaaring hindi po kayo makakapunta dyan, maaaring birthday nyo po, o merong ganitong mga pangyayari, hindi po kami makakapunta dyan. Alright? Huwag naman po yung may patay. Kasi yung patay, hindi naman po makakapunta sa inyo. right, But ibig sabihin mga patay, you're saving. Let them know that you're saving money. Explain nyo po sa kanila yung inyong pangilangan at ang inyong kalagayan. Number 10. Right? Tama ba? Ha? Huh? number 10, okay? If there's somebody in your uh, family, a member of the family that is already able, that is able to work. All right? Help him or her find a job. Okay? Maaring hindi man ho kapatid ganun kalaki ang sweldo, at least makakatulong na mag lagay ng pondo sa inyong budget. Okay? Kinakailangan lamang pong ipaliwanag sa kanya na ang inyong gagawin ay para makadagdag ng budget doon sa operating expenses ninyo. Are you with me? See? So, tulungan ninyo makahanap yung anak niyo, Halimbawa, yung iba dyan, mga kapatid, ay uh, 17 years old or 18 years old. Now, Maghanap kayo na, wag nang mamimili kapatid ng trabaho. Maliban na lamang sama-sama. Of course, wag papasukin. Pero kung ibig sabihin construction, wag kayong, ang anak natin magsasabing, ang hirap naman. Ang hirap naman. See? Now, kapatid, alam nyo ba, naalala ko po nung araw, nasa probinsya pa po ako, tapos na po ako ng, tapos na po yata ako ng high school that time. Yeah, tapos na ako ng high school. And then, nagka-college na ako, uh, classmate ko si Boyet. And then, sa bakasyon, meron merong kakilala kami na kapilyado namin yung engineer. Nag-apply po ako. Doon sa construction, eh. doon yung kapatid ko si Vic. Halos dalawang kapatid ko nandoon, nagtatrabaho. Sabi niya, eh, hindi na namin kailangan dito ang driver kasi uh, medyo malakas kami doon. Eh, yung mga kapatid ko nagdadrive sa mga mga matataas na personality sa loob ng company. Sabi ko, kahit na ano, hindi sila makapaniwala. Ibig sabihin, gusto mo bang magpala? Sabi ko, no problem. Abay, talagang inasahin po ako doon sa kanal. Alam niyo po yung trinabaho ko, mga kapatid. Ilog po yan, maliit na ilog, na yung ilog na yun, nire-reprop. Nilalagyan ng mga bato. Eh, ako takot pa naman ako sa linta. Alam niyo naman, mga kapatid, pagka pagka nasa probinsya kayong ilog, may mga linta kasi sa dulo, may lumulublob na kalabaw, kung ano-ano, and then habang may naliligo naman doon sa dulo. And so, ang ginawa, sabi ko, oh yeah, no problem. So, doon po ako inassign. Nagbababa ako ng bato, ibababa ako po yan doon sa ilog. I mean, hindi mo, hindi mo pwedeng lakarin yung ilog. Magpapadaos-dus ka, nahawak mo yung bato. Kasi pagka nauna yung bato, hindi mo na makukuha sa ilalim. You understand that? Si pinagtiyagaan ko po yan, mga patid, sa 150 pesos a day. Sa akin lahat ang pagkain. But, you know what? Naisip-isip ko, hindi ho masama. Sapagkat nagpapastor na po ako sa inyo rito, sa Surigao, ginagawa namin ni Brother Dennis. Kumukuha kami ng buhangin sa ilalim ng dagat para pang simento doon sa, sa simbahan natin sa Surigao. Ginawa ko pa rin. Eh kung hindi ako nasanay ng ganun, gagawin ko po ba yung ganun dito? No. Ang iisipin ko, mataas na ako, ganito na simbahan ko, tapos magtatrabaho pa ako sa gano'n. Ano to, hilo? Alam nyo, ang kaisipan po natin, baliktad. But, I'm saying mga kapatid, kayo mga young people, huwag kayong mahiya sa isang trabaho na mabigat pero nananatila ang inyong integridad. Minsan ayaw inyong mag-janitor. Minsan, pero pag nasa Amerika kayo, kahit ano papasukin ninyo? Yung mga artista rito, nagagwardya sa Amerika? Oh. Yung mga pag-uuwi dito, ang yayabang nila, pagdating doon, nagpupulot ng mga lata? Sabi ko, pag, pag nasa Pilipinas kayo, mga English speaking kayo, at kung paano kayo, akala mo kung sino kayo, pagdating dito, ni iipon pala kayo ng pamasahe, makauwi lang ng Pilipinas. Oh. Alam mo, mga kapatid, tanggalin po natin yon. This is an emergency plan. Alright? Kung merong may kakayanan na magtrabaho sa loob ng pamilya, huwag niyong paitlogin sa loob ng bahay. Na lamang ng telebisyon sa buong maghapon. Naghihintay lamang ng bato ng pagkain ng kapitbahay. At naghihintay lamang ng hulog ng pagkain na katulad ng aso mula sa table ng mayaman. That is sad. Amen? So help a member of the family to find a job. Tapusin muna natin dito. Last. Number 12. Number 11. All right? Number 11. Maybe darating kayo sa punto na kinakailangan na ninyo ang inyong mga anak na isa sa kanila ay titigil sa pag-aaral. Again, this is an emergency financial plan. Talk to your children to stop from going to school. Okay? Hindi kaya ng budget. Wala, ang eskwelahan, nandiyan lang naman eh. Sabi niya, eh, may tatandaan na yan. What is one year, kapatid? What is one year? Yung one year na pagtigil ng anak niyo sa eskwelahan, hindi po yung kalugihan. Ngayon kung meron na talagang malalaki na at gusto nilang magpatuloy sa pag-aaral, alright, let him work and go to school. You understand that? Now, think about this. Kung ito yung mga bagay, mga kapatid, na ginagawa po natin. Ha? Huh? Emergency plan. Ako po yung naniniwala na makakaahon po tayo sa gusto po natin lampasan. Ang kailangan po lang natin dito ay spirit na katulad po ni Paul. Nung siya naging misyonary, alam niyo po, ito po ang hindi ko kinakalimutan. Kapag ka talaga ikitutuon tinawag ng Panginoon kay nasa ministry, dapat matuto ka sa ganitong klaseng spirit. And you know what? Napatunayan ko mga kapatid na hindi lamang ito kailangan ng isang misyonary at ng isang pastor. Kailangan po ito ng lahat ng kinikil, kumikilala sa Diyos. Ano po ang sabi ng Biblia? All right, sabi ni Paul, For I have learned in whatsoever state I am therewith to be content. I know both how to be abased and I know how to abound. Everywhere and in all things, I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. And I can do all things through Christ, which strengthened me. You try this, brethren. I know yung iba sa inyo, you know, nag-iisip kayo kung paano kayo magkakapera. Ang pera nandiyan sa inyo. Kaya tayo nauubusan ng pera, mga kapatid, kasi hindi natin alam kung paano gamitin. Financial management. Financial management. Hindi natin alam kung paano natin kontrolin yung pera. Sa susunod na, na linggo, mga kapatid, ay pag-uusapan po natin kung paano natin gagamitin yung pera. Kung paano, pa, I mean, uh, paano natin kukontrolin yung pera, hindi yung pera ang nagkukontrol sa atin. Okay? Now listen, sa pamagitan po nito, alam nyo, mga kapatid, ang nagiging problema po natin, pag hindi natin kinilala ang katuroan ng Diyos pagdating sa pera, wala talaga tayong maibibigay sa Panginoon. To be honest with you, now listen now, everybody heads up. Tapos na po ako. Hindi ba yan ang rason natin ngayon? Hindi ako makapagbigay sa Panginoon kasi maliit ang income. Marami tayong pinaglalaanan. Pero nasaan, kung talagang totoo talagang kinikilala natin ang kapangyarihan ng Diyos, nasaan yung put God first? Put God first. Gusto mo bang maglakad ng kalsada ang anak mo na walang Diyos sa kanyang imahinasyon? sapagat hindi nakita sa atin yung tinatawag na put God first principle. Ang rason natin lagi is, malaki ang ginagastos ko. Malaki. Anong ibibigay natin sa Panginoon? Yung extra? The truth of the matter, brethren, is this. Hindi lamang po tayo marunong mag-handle ng pera. Naglalabas tayo ng pera na wala tayong listahan. Naglalabas tayo ng pera na hindi natin iniisip at hindi ginalagay natin yung pera sa hindi natin pinaglaanan. That's always the case. Nilalagay natin ang pera natin sa isang lalagyan na hindi naman natin pinaglaanan. I hope this is clear. Brother, I'm telling you I'm telling you, uh, nagsasalita po ako bilang pastor sa inyo, nakakahiya naman sa Panginoon na kahit na sampung piso ay hindi tayo makapagbigay. Minsan ang income natin ay libu libo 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 May 40 mil, may 20 mil, may 10 libo. Pero kahit na isang libo, hindi tayo nakapagbigay sa Panginoon. Nakita niyo ba at pinag-aaralan niyo kung nasaan ang problema? But I can tell you, there's, there are people in this church na alam ko, pagka pinuntahan ko ang bahay nila, wala rin. But they are giving much for the ministry. Where's the problem you think? Nasaan kaya? Saan po natin ginajustify yung hindi natin pagbigay para sa Panginoon? Naunawaan niyo po. Silensyo na po tayo ngayon. Kala ko masaya tayo kanina. <laughs> Saan po natin ginajustify yung hindi po natin pagbigay sa Panginoon? Saan? Kayo lamang po nakakaalam yan, mga kapatid. Nawa po sa pamagitan nito ay makita na po natin kung paano tayo magkakaroon ng bahagi sa gawain ng Panginoon at makita po natin pabigyan na po natin ng halaga kung magkano ang ating income at magkano ang ating expenses, saan po tayo magkakat para po tayo magkaroon ng ipon at magkaroon ng bahagi para sa Panginoon. I hope this message is clear. Amen? Alright, listen now. Katulad sinabi ko po sa inyo, before you do this, present your plan to your family. Kapatid, I'm telling you, alam niyo tingin ko mga kapatid, every time na nagtuturo ako ng ganito sa inyo, kayo po ay mga business people. Ayoko pong ituring kayo na mababa sa lipunan. I don't care kung paano kayo tinuturing sa lipunan. Pero sa akin, mataas ang tingin ko po sa inyo. Sa pamagitan po nito, mamumuhay po tayo ng disente. Huwag po kayong umasa sa wedding at loto. Umasa kayo sa Diyos. Tanggalin nyo na yung mga ticket nyo na nandyan sa wallet nyo na tinubos nyo kahapon sa loto, karera, kung ano paman. And stop selling drugs now. Delikado kayo kay Duterte. It's better to trust God than man. Let's keep going. Gawin po natin, patuloy tayong magtiwala sa Panginoon. Amen? All right, tumayo po tayong lahat. And I want every family, listen now, ugaliin po natin to lalo lalo pagka linggo ng gabi. Makinig po kayo ng mabuti. I want every family to pray together. All right? If you if you are a member of the family, mga bata, hanapin niyo magulang ninyo and you pray with your family. I want every Sunday and every family to pray together. All right? Kung wala mo ng pamilya ninyo, All right, you pray with your friends, and if you want to, play, if to pray individually, let's do it. All right, let's do it. Come on, let's go to the altar. Let's go to uh, the prayer spot. Then, manalangin po tayo kung saan po tayo lugar dapat manalangin. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Mga tatay, parinig ninyo sa inyong mga pamilya ang inyong pagkikipag-usap sa Panginoon para sa inyong pamilya. Let's do it. Try to lead your family. Try to lead your family. Let's do it. Let's do it. Hanapin ninyo magulang ninyo. Dahilan, Diyos, lubos po kami nagpapasalamat sa ginawa niyo po sa aming kalagitnaan. Salamat po sa mga bawat pamilya na tikluktod, sama-sama na ikipag usap po sa inyo. O Diyos, salamat na kami po'y dinala niyo po rito. Salamat na pinintulutan niyo po na marinig po namin na mensaheng ito. Pagpalain niyo po ang bawat salita niyo na natanim sa aming isipan, sa aming puso, upang sa pamagitan po nito ay mag hindi po kami mawawala ng pagkakataon, Panginoon, na makapagbigay para sa inyo pong gawain. At magkaroon ng bahagi para sa inyong gawain. Salamat, O Diyos, na mayroon po kayong paraan. Salamat na naipapakita niyo po sa amin, Panginoon, ang aming kalagayan. Meron pala po kaming magagawa at pwede po pala kami maging kabahagi. Salamat po, Ama. Pinupuri ka po namin sa pagkakataong ito. Thank you for the individuals who are praying and begging for another wisdom, O God, on how to handle the blessings that You are giving us. And also for the families. Bless each family, O God, in the math, in the field of finances. At ganoon din po ang bawat nagtatrabaho na hindi lamang po kami nagtatrabaho para mapunta sa walang kwenta, Panginoon, kundi ang bawat sinisikap po namin, hanap buhay po namin, ay magkaroon ng halaga at bahagi sa eternity. Thank you, O God, for this lesson. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.